Hello guys, and yeah, for today's video guys, pupunta ako sa salon. At bakit? Kasi legit na talaga to guys, magpapakulay na ako ng buhok. Past videos ko po, nakita nyo na nagpakulay din ako ng buhok. Pero wala naman talagang nangyari, hindi siya kumulay, konti lang. Pero ngayon, totoo na to, legit na. I'm so excited for the new color of my hair. Biglaan lang to guys, kasi yung kapatid ko gusto magpariban. Tapos nagtanong siya kung magkano pakulay doon. Yung ko sabi niya 600. 850 talaga yung price. Pero sabi niya 600 na lang daw kasi promo. Kasi kami dalawa daw yung magpapakulay. So, babalik ako guys. And then, pagbalik ko, andun na tayo sa lugar kung saan ako magpapakulay ng buhok. Okay, bye! Wala masyado. Guys, dito kami sa ID Beauty Clinic. Kani una. Oo, kanako. Kani mo na. Yes. Kani una. Same kind ng Ituan ka? Ang ipon. Okay. Yes. Pareha dito color. Pareha lang. Mira. Say hi, Daddy. Ang maghuwat. Dito ko. Di ba wala sa plano? Hindi ka tumago ng plastic yan. Ha? Hindi ng plastic. Hindi pa mga kuhan pa mo ko kung ibang naman akong panaan ng mapsoy. So magbayad. Libre. Diri. Nagbubutik talaga ito siya. Papa ko? Oo. Nagtatrabaho siya sa salon sa'yo. Hindi. Bago ba mo dito? May February start and open. Yung pagka-March, nag-close. Inibalik mo? August 1. Kung man dili sa una ka na magbukog tickets? Nice kay kong transitions ah. Maganda ba yun? Rejuvenating. Oh. Yung red, yung color green. Parang happy. Yung mga dry skin mo, wala yung pipil. Pero 1 month lang, di na piling araw-araw. Hindi siya pang maintenance. Kasi masusunog. Ay, ganahan mo actually yung color yan. Gosh. Ash this. Kapag ka sa ko-up. Yung tubig yun, problema mo dyan. Bakit? Mag-start tayo. 3 to 4 times kapakuri na ganyan. Lumalik ka sa akin. May ash na ako. Ano na kung paputi? O yan. Sabi ko sa'yo. Kasi libre siya. May sampulan. Balik ka na. May gusto ko kasi dito niya pag ginamit. Hindi mo yung pwede rin kung dito niya. Sabi pinatinas. Kapag-make-up na ako. Okay, ah. Ganang, ano lang ba? Side view? Yes. Hi. Peace. Excited! Hintay pa kami ng mga 30 minutes. Sorry, ang agtang na.
Oh guys. And like, human sa mo klase dito. Isa naman ka. What time mo ang balik na sa mong klase? 7. Sabi, balik diri. Ano man? Ay, saan yung pag dito sa mong kuan? Transition. What? Transformation. Excited na sa yung color. Nag-search ka diri? Nanay inan. Nakalimot mo ko sa name. Pero naka-conjure ko man. Kanang kuan na adi sa nandiri. Kita niyo ba yan guys? Yung kulay ng buhok ko. Kaya ang hapdi. Ang hapdi-hapdi. Sakit siya, masakit. Pero ganito talaga. Kailangan mong makaranas ng sakit para chill na yung isa doon. Chill. Chill kay Kajun. Hapdi. Hapdi. Puro magtiis, magdasal. Pero gumanda. Turo. Very excited na ako. See guys. Look at that. Tingnan mo na kung kuhan sa Goku. Awang color. Nindot natin. Siyempre, Ganda. kailangan tiis. Ayos ng buko, pagka hindi ko pwede. Hindi. May tiyaga nga eh, kada may dinaga eh. Oo nga. So, titiisin talaga. Kali, sa larangan ng pagpagpaganda. Kailangan. Parang effective ang dasal. Naman! Kaya kita ni may yung resulta ba kay yung half day nawawala. Tapos kung nakita mo yung result hindi maganda para sabihin, parang lahat na yata ng ulat masakit. Ganyan yun siya. Wake up like this. Woke up like this. Like this siya. Ay. Ganyan lang. Lalo na pag mahaba. Magkakala daw siya. Maganda na ba? No, maganda na. Mabalang hair ko yan ka. Ganda-ganda. Sabi tayo malaki sa babae. Katakangan mo. You're done. Thank you. Wow. Kasi masalt ni mas imong hair. Nice kayo. First pa niya siya. O patong second. Nice na kayo siya. Wala pa na ka na second eh. Wala. Uy, oh. Mamtantang ko andiri ka ng ugma. Yes. Magbukas na ng hali. Kuyain mo. Nagputi kag sa mood. Ay. Uy, apil akong nog. Uy. Kailangan Hindi natin apil mong naungan. Color? Yes.
Diba, magkaiba ka ng reflection yun. At pareho kayo ng pinili. So, kanina sa kami magic sarap, sa bitchin na lang. Rich. Pa-color. Color na. Sila. Kasi mo na face yung color doon. Updos no? Updos no? Gusto may... Wow! I-duty ka ugma no? I-duty. Diligo ng dagat. Ay, bakit? Diyan na rin siya sa palupit katawan. Ayahay kayo mo. Hindi yung utok. Wala. Nag-duty yung utok. Isa tunog siya. Minuman. Wala. Naay. Nani siya na this Times Square. Naay lae. Tinali na ilain. Alidong kwa si Kuya. Ako chatan ni.